Kimchi Chino! Opa. Hoy, ikaw! New Year na New Year! Talaga nga namang dumadami na lalo ang mga dumadaan sa buhay mo. Diba? New Year na New Year na para bang matatapos pa lang ang January, ang dami ng dumaan na lumandi sa'yo. Diba? Ang dami mo nakausap, ang dami mong ka-call sign na talaga nga naman ni isa doon wala kang nakatuluyan. Diba? Ni isa ron walang label, ni isa ron walang trumato sa'yo ng tama. Ano ka, pang character development ka lang ba? O talaga nga namang para kang gulaman na binibili sa kalsada na talaga nga namang panawid uhaw? Hoy! Mahal! Ano yung sa'yo? Kimchi na yung nida. Ay, siya ka na naman to ne. Talaga nga naman ako pa rin to. Kimchi na yung nida. Oo, ako to ang spicy opa mo sa radyo na kapag natikman mo. Hahanap-hanapin mo. Ako to si DJ Kimchino at makakasama mo ko 69 tayo. 6 to 9 p.m. 6 to 9 p.m. ako ang iyong malalasap. Ako ang iyong mapapakinggan kung ikaw ay nagdadrive. Kung ikaw ay nagtatrabaho, di ba? Kung ikaw ay umaasa sa taong hindi ka namang gusto. Ako ang iyong malalasap. Pero mahal no, talaga nga naman kahit New Year, meron pa rin mga kalandian na talaga nga namang naidadala mo ngayon. Yung mga nakalandian mo ng November, nakalandian mo ng December, di ba? Na minsan ayaw kang bigyan ng label o ayaw mag-commit. Diba? Ika nga minsan, kaibigan lang kayo pero ginagawa nyo ang higit pa sa kaibigan. Kaibigan lang ang tawagan at turingan at talaga nga naman minsan nagtitikiman. Huy! Karamihan ngayon, no? Grabe, gusto mag-settle sa mga ganyang walang commitment, walang label at talaga nga namang gustong-gusto yung thrill. Pero hindi nila alam, moving forward, ang ma-fall sa sitwasyon na ganyan o situationship ang talo. Kaya naman tonight, ngayong New Year, ay talaga nga naman sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. I-share ko ang tatlong senyales na talaga nga namang kailangan mo nang umalis sa situationship. Ito na, makinig ka mahal. Siyempre, sa situationship, napakahirap at napaka-komplikado. Una, umalis ka na dyan kapag walang malinaw na direksyon. Diba? Ayan yung sinasabi natin, ang tagal-tagal nyo na naglalandian, ang tagal-tagal nyo na nagde-date, may call sign kayo, nag-uusap kayo gabi-gabi, pero walang direksyon. Ano yun? Imaginein mo, ang tagal nyo ng ganyan yung setup pero wala pa ring planong na pag-uusapan. O di kaya may napag-uusapan, nagbo-brought up ka pero sinesegue sa ibang topic. Diba? Ang hirap nun. Imaginein mo, gusto mong magkaroon ng level up sa sitwasyon nyo, diba? Nag-situationship kayo o malambing kayo sa isa't isa, nagtitikiman kayo. Pero nung gusto mo nang i-level up ang sitwasyon ay talaga nga namang parang inililihis at ayaw magpa-commit sa'yo. Bakit? Diba? Kung ganyan yung mga senyales, kung nandyan ka sa situationship na ganyan, talaga nga namang mag-isip-isip ka na. At New Year na New Year, baka kailangan mo nang i-let go yung kaharutan mo. Diba? Kung sa akin mahal, kung sa akin lang naman, mangyayari yan. Definitely, marami pa eh. Sayang yung February hanggang December ngayong 2026 para humanap ng taong kaya mag-commit sa'yo. Diba? Hindi porket New Year ay talaga nga naman titiisin mo pa rin. Hindi porket New Year ay talaga nga namang maghihintay ka sa wala. Diba? Kaya kung nararamdaman mo yan, kung nakikita mo na yung senyalis na ganyan na walang patutunguhan, walang direksyon, i-let go mo na kasi meron ka pang chances, meron ka pang 11 months. Anyway, mahal, isa pa lang yan sa bala ko ngayon na talaga nga namang senyales na i-let go mo na ang ka-situationship mo. Huwag ka mag-alala, meron pa akong dalawa dito. But for now, rock-rockan music muna tayo. At manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio.
Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Vision na